Hello guys, welcome to my channel, Ate JM Bicol. Today it's cooking time. A simple fettuccine pasta. Ang mga ingredients natin ngayon ay pasta, garlic, mushroom, and cooking cream. Yan lang po ang mga ingredients natin. Gisa natin ang bawang sa normal oil or butter. Ang hiwa ng bawang ay pabilog hanggang magkulay brown siya, golden brown. Tapos ilagay natin ang mushroom. Hiniwang mga mushroom. Gisa natin ng konti. Tapos ilagay natin yung cooking cream. After magisa ng mushroom, lagay natin yung cooking cream. Depende kung gaano karami yung lulutuin nyo. Nasa sa inyo na yan. Kung isang team growing ang pakakainin, dagdagan nyo na lang yung mga ingredients. Haluin natin. Pag kumulo siya, lagay na natin yung, by the way, ito po yung secret niya, yung pasta, yung pinaglutuan nyo ng pasta dito, may tubig yan at ng konting oil. Para malasa siya, lagay nyo ng konti lang na tubig mo. Tapos, nilagyan ko siya ng mushroom soup. Ito ay optional lang. Pangkalasa. Ito lang ilagay nyo yung mushroom soup na ready na. Lagyan na lang ng tubig para medyo maglapat-lapat. Tapos siyempre hindi mawawala yung pepper and salt. At saka itong optional din yung dried basil. Optional din siya. Kung gusto nyo lagyan, okay lang. Kung ayaw nyo, walang problema. Pero nakakalasa. Mas maganda dyan, hindi siguro, talagang mas maganda dyan ay yung fresh na basil. Malasa siya. Ay wala kaming fresh. Yan na lang. Tapos ilagay nyo na yung pasta, yung haluto ng pasta. Once na kumulo na siya, lagay nyo na yung pasta. Huwag nyo na hugasin yung pasta para medyo malasa siya, para malasa yung pasta. Yan, halo-haloin ng konti. Until sa kumulo. Yan na. Luto na siya. Yan na ang fettuccine pasta. Ready to serve na siya. Mapapansin niyo po, may sabaw pa siya. Pero once na lumamig na siya, ma-dry na. Kaya mas maganda may medyo matubig-tubig pa. Ihain nyo na. Yan na po. Ready to eat na. Yummy, yummy. Kainan na. Yan po ang ating
for the day. Fettuccine pasta. Thank you po. Ngayon guys, magluto na naman tayo ng chicken vegetable soup. Mag-isa tayo ng bawang at saka sibuyas. Ang nilagay ko dyan ay butter ulit. Kasi po ang butter ay malasa siya. Pag nilagay mo sa mga pagkain, medyo may konting linamnam. Konti lang naman yung nilagay ko. Tapos syempre, pag amoy na yung bawang sibuyas, lagyan na natin yung maliliit na iwan na green beans. Yung bagyo beans ba sa atin. Hinahiniwa ko siya ng maliliit. Konting gisa-gisa. Hanggang sa umaamoy. Tapos lagyan na natin ang carrots. Guys, nagtataka kayo kung bakit kung walang chicken, no? Mamaya lalabas na lang yan dyan. Magtitilaok yan mamaya. Ito ay chicken and vegetable soup. Lagyan natin ng tubig hanggang sa kumulo siya. Hintayin natin kumulo. Pinuna ko yung carrots at saka yung green beans dahil matigas siya. Meron pa akong hinalo dyan na cabbage, pero sa huli na yun kasi para hindi siya masyadong ma-overcook yung cabbage. Siyempre hindi mawawala ang salt and pepper. Yan, hintayin natin na kumulo. Wala tong cut guys kasi kinukompleto natin ang 13 minutes. Pang premiere ba? Walang cut ito. Kaya hintayin talaga natin na maluto siya. Wag lang kayong mainip. Wala ba akong mag-premiere? Ayan guys, medyo kumukulo na siya. Favorite nila ito. Masarap itong soup na ito sa malamig na panahon. Halo tayo ng konti. Ayan guys, hayaan natin siyang kumulo. Konting kulo pa hanggang sa magsawa siya. Hanggang sa lumambot siya. Yan lang natin siyang kumulo. Yun na yung manok. Ilagay ko na yung manok. Guys, yung manok ay sineparate ko na siya na niluto. Pinakuluan ko na siya ng separate. Lagyan ko ng bawang. Tinaplan ko ng bawang at sibuyas. Konting asin at saka paminta. Yun ay pinalambot ko na. Kaya para mas madali. Ganun na lang ang gawin. Pinalambot na yung manok. Pero mabilis lang naman maluto.
yun dun sa niluto ko kahapon. Nagluto ako ng kahapon ng manok. Tapos yung mga maliliit na hiwa ay hiniwalay ko para pang soup ko today. Yan, tignan natin kung anong lasa. Yes na. Pwede na. Yan na guys. Malapit na siyang maluto. Ready to serve na siya guys. Kainan na. Ready to serve. Mainit-init pa. Tirahin na habang mainit-init pa. Vegetable soup. Thank you po. Para kompleto ang pagkain, gawa tayo ng tabule. Ito naman ay kind of salad. Dito sa Middle East, ito ang kanilang isa sa mga gusto nilang salad. Favorite nilang salad ang tabule. Kamatis, iyan po ay parsley. Iniwa ng maliliit na parsley. Kamatis, tsaka yung mint leaves, tsaka borgol. Maliliit na borgol. Yan guys, ready na siya. Design ko ay lettuce. Tapos yan may olive oil. Ang sauce ay olive oil, lemon, salt and pepper. Yan ang partner niya. Lettuce and hot pepper, onion, and cucumber. Yan po ang tabule. Masarap po yan guys. Isa sa mga masustansyang salad ng parsley. Parsley guys, pwede niyo siyang ilaga. Kasama yung tangkay niya at saka lahat yung leaves. Ilaga niyo po